Paalala, ang host at mga staff ng JFS Petals and Services ay sumailalim sa vaccination program ng LGU bilang paglaban sa COVID-19. Bilang pagsunod din sa alituntunin ng MECQ at GCQ, kaming lahat ay nakasuot ng face mask. Amin din pong sinusunod ang social distancing sa lubos ng aming makakaya. Amin pong paumanhin sa mga bagay na hindi namin kontrolado na hindi naayon sa aming kagustuhan. Ang atin pong kaligtasan ay isa sa aming prioridad upang malampasan itong pandemya. Bukas po kami sa anumang sesyon o komento para sa ikabubuti nating lahat. Ipagpaalam po sa amin kung mayroon kayong content na nagamit sa videong ito. Ito ay hindi sinasadya at aming sinisigurong ito isasaayos bilang pabor sa magkabilang partido. May delivery kasi kami, pinadeliver dito ng ate mo. Mga ate mo, siguro or nakaresibo kasi sa'yo, bali shipping fee kasi siya. Mga item daw yon regalo para sa'yo, pero may delivery fee kami. Nasaan si mama mo tsaka si papa mo? Ayan. Ay, hello po. Bali po, may delivery kasi kami, ma'am, kay Alessandra. Magbabayad na lang po kayo ng shipping fee na 1.5 po sa amin. Ala ka. Sa iyo daw yun. Sa iyo yun. Wala din kami. Wala din kami. What a great day sa inyong lahat mga ka-JFS! I am Ate Angel, your love and surprise ambassadress. At kahit nga maulan, mainit o anumang panahon, ang JFS Petals and Services ay patuloy pa rin sa pagbibigay ng saya at sorpresa kahit saang parte ng Bicol. At ngayong araw, andito tayo sa napakataas na lugar na parte ng Libmanan, Camarines Sur, sa Kawayan, Libmanan upang sorpresahin ang isang pinakabonggang bata na tiyak na bibigyan natin ng swak at sulit na packages from JFS Team. So ano bang hinihintay nyo? Kilalanin na natin ang mga regalo na ibibigay natin sa ating maswerteng dalaga ngayong araw. Siyempre dito sa ating likuran, meron tayong hot air bubble balloon na may happy sweet 16th birthday kay Sandra, na may fresh flower bouquet, fresh flowers. Meron tayong chocolate bouquet, 4 boxes of Greenwich pizza, ang ating fruit basket, 2 basket of fruits. Meron din tayo dito t-shirt na ibibigay na regalo sa ating maswerteng dalaga na BTS. At syempre ang ating burger from Jollibee worth 1,000 pesos, ang ating greeting card, at syempre ang napaka-cute natin na customized cake na BTS, at ang bonggang regalo naman natin na ibibigay sa ating maswerteng dalaga na meron siyang bike. So talagang napaka-bongga na naman ang regalo natin na ihahandog natin sa kanya ngayong hapon. Ano bang hinihintay natin? Kilalanin na natin kung sino siya. From social media accounts, Facebook, Instagram, and YouTube channel, JFS Petals and Services. We don't just create but to captivate. Keep safe mga ka-JFS dahil alam nating signal number 2 tayo ngayon sa Typhoon Julina. Pero alam kong stay safe lang kayo palagi and positive lang. Tara na't samahan niyo pa rin kami here at Kawayan, Libmanan. Sorpresahin na natin si Alessandra with her BTS team. Mwah! So, andito na tayo sa Kawayan, Libmanan. Tara na't samahan niyo ko sorpresahin si Alessandra ngayong araw. Let's go! Wow. Oh my God, yung mga daanan natin. So, mga ka-JFS, andito tayo sa pababa. Oh my God. Well, we're here. We're absolutely here. Oh my God! Ito yung mga dinadaanan ko. Medyo
medyo ano ko dito. Saan ba dito? Ayan, ito pala. Ito pala yung daan. At ako kasi doon dumaan. Ay, excuse po. Malaboy. Charot. Malaboy. Tama, malaboy, di ba? Oh my God. Saan po pwede dumaan? Maputik na yung sapatos ko. Tao po. Ay, hello po. Ay, pagod ako. Dito po ba bahay ni Alexandra de Guzman? Opo. Nasaan po siya? Ay, sa Alexandra. Nasaan po siya? Ay, hello baby girl! Halika baby girl, saglit lang. Hoy! Charot lang. Halika saglit lang. Taga dito ka talaga? Wait lang, napagod ako. May ano kasi, may delivery kasi kami, pinadeliver dito ng ate mo. Mga ate mo, siguro or ano mo, nakaresibo kasi sa'yo, bali shipping fee kasi siya. Mga item daw yon, regalo para sa'yo, pero may delivery fee kami. Nasaan si mama mo tsaka si papa mo? Ay, hello po. Bali po, may delivery kasi kami, ma'am, kay Alexandra. Magbabayad na lang po kayo ng shipping fee na 1.5 po sa amin. Hala ka. Sa inyo daw yun. Sa inyo yun. Ano? Wala din kami. Opo, kailangan lang po kasi namin ng proof kaya ako naka-video. Iuwi niyo na yun. Anong, iuwi nyo na daw yan. Paano po? Paano yun? Hindi daw sa kanya. Halika na lang tuloy, halika. Ano bang sabi sa'yo? Halika, lapit ka muna tuloy sa akin. Huwag ka mahiya sa akin. Ano sabi sa'yo? Paano po yan yung delivery natin? Ay, baka hindi ako. Alexandra de Guzman, di ba ikaw? Oh, di paano yun? Wala akong pera. Wala akong pera. Sige, sama ka muna tuloy sa akin tapos ipapareceive ko sa'yo para makita mo kung ano yun, okay? Kasi sabi ni nung nagpadala, ipareceive na lang daw namin sa'yo dito. Okay lang? Sige, kasama ka sa amin, tara. Dito ka, be. Nasaan si mama tsaka si papa mo? Dito ka, be. Napagod ako doon. Grabe. Ayan. Nasaan si mama tsaka si papa mo, be? Ayan. Ayan si papa mo. Okay lang yan. So, sabi ko nga kanina, may delivery lang para sa'yo, pero hindi mo in-expect na may delivery ka. Eh, paano yan? Magbabayad tayo. Sabi niya, ay, bakus ako yan. Paano yan? Ano gagawin natin? Hindi mo alam. So, ano bang meron ngayon? Bakit parang, ano ka, nakaret ka? Birthday mo? Ilang taon ka na? 16? Oh, ba't naiiyak ka na? Alo, naiiyak na siya. Ako talaga ang nanay mo. Charot lang. Charot lang. Ayan, baby girl, bali ganito. Ipapareceive namin sa'yo yung regalo na to. Pero gusto ko mag-smile ka muna kasi sayang naman ang kagandahan mo. Hindi ka naka-smile. Uy, halika dito, baby girl. Halika dito, lapit ka sa akin. Ayan, so, anong napipil mo ngayon na birthday mo? Masaya. So, ngayon, baby girl, may papakita ko sa'yo at para sa'yo to. Sana magustuhan mo and happy birthday, okay? So, yung shipping fee, mamaya na lang ang bayad, ha? Okay, sige. Buksan na natin to, baby girl, para makita mo kung ano yung laman. Dito, baby girl. Ayan, para makita natin. At the count of 1, 2, 3, go! I looked at clouds from both sides now, from up and down, and still somehow it's clouds illusions I really don't know clouds. Hello, baby girl! Ayun, sobrang naiiyak siya. Halika dito, baby girl! Halika dito! Halika dito, baby girl! Hello, Alexandra! Happy birthday sa'yo! Ayan, so nasaan si Mami at Daddy? Si Daddy! O, dito kayo, Mami at Daddy. Samahan niyo si Alexandra. Lolo! Lolo po. Dito po kayo. Daddy, dito po kayo. Tabi po kayo dito kay Alexandra. Dito po kayo. Ayan. So, Alexandra, hello! Kami ang JFS Petals and Services. At itong regalo na to ay para sa'yo dahil balitaan ko nga base sa aking pagiging chismosa na 16th birthday mo ngayon! So, happy birthday! Tanggapin mo tong BTS cake. Meron kang
Meron kang burger, may fruit basket, at may hot air bubble balloon. At syempre nabalitaan ko rin na mahilig ka sa BTS. So para sa'yo tong t-shirt na to, na BTS! Wow! Ayan, at meron ka din, meron ka ding sash na happy birthday dahil ikaw ang reyna ngayong hapon. So tanggapin mo rin to, happy birthday! At syempre ito pa, meron ka pa dyang, ano ba yun, burger, ay chocolate bouquet. At syempre mami, nasa po si mami at si daddy. Ayan, dito kayo mami. Dito kayo mami at daddy. Since po kasali din po kayo sa celebration ni Alessandra, tanggapin nyo rin po tong money sash namin na nagkakahalaga ng tig 1,000 pesos para po sa inyo ni daddy at ni si mami. Ayan, ito po daddy. O si daddy, garuburot na daddy Charot na. Ay, baliktad po, baliktad. Ito, daddy para sa iyo to daddy. At eto to mami, para po to sa iyo mami. Ayan. At syempre meron din po kayong sash. Isusuot ko rin sa ating maswerteng mga daddy. Ayan po, daddy, happy birthday din po. Kailan po yung birthday mo daddy? May. Nung May. Ikaw po mami, kailan po yung birthday mo? September 3. So belated happy birthday mami. Ayan po, para po yan sa inyo. At syempre po may cake din po kami ibibigay pero mamaya na lang po. So ngayon, since si Alessandra ang bida natin ngayong hapon, kumusta naman baby girl? Kumusta? Ayan, so bagay na bagay sa'yo to. Hawakan mo rin itong chocolate bouquet natin. Ayan. Wow, napakasarap naman na chocolate bouquet para sa'yo to. So sa tingin mo, kanino kaya galing tong mga regalo na to para sa'yo? Kaya? Kay mama. So nasaan si mama? Lapit ka dito sa akin, baby. Nasaan si mama? Nasa abroad. Saan abroad si mama? Ayan. So, kumusta naman, baby? Ang feeling na nasurpresa ka na, ayan, naiiyak na din si Lola. Kumusta din ang feeling na nasurpresa ka na mama mo? Masaya po. Ayan, so, ilang taon na si mama sa Singapore? 10 po. 10 years sa Singapore. Grabe, anong trabaho ni mama mo doon? Bahay lang. Sa bahay po, hindi po siya nakakauwi. Hindi pa po siya nakakauwi sa 10 taon na yan. Tatlong beses na pong nakauwi. So ngayon, baby girl, kahit malayo si mami, gusto niyang iparamdam sa'yo kung gaano kanya kamahal. Meron akong gustong basahin na mensahe para sa'yo. So ito pakinggan mo para sa'yo to, baby girl. Happy sweet 16th birthday, anak. A decade and years ago, when I had you unprepared. But I never regret it, because the moment you laid on my arms, I knew that you're a tenderous blessing in my life. But then, leaving you behind at a very young age is my biggest regret up to now. And I am very sorry for that. Sorry for not being a mother to you. Sorry for not being there beside you when had all your first, and for not being there when you needed me the most. But do always remember that all of this is meant to happen for me to provide all your needs and for me to give you a good future and a better life. Masakit, mahirap at puno ng bigati, pero it is what it is. Sorry kung hindi ko sa'yo nabibigay ang isang kumpletong pamilya. Sorry kung ganito ang buhay na nilakbay mo. Hindi mo ito deserve. Pero through this, I believe that you will become a strong person, brave, and can survive on all the storms and trials that life will throw you. Thank you for being a good daughter, and thank you for you to have more birthdays to come, for you to continue be responsible, kind, and resilient. I know that you put all your efforts into your studies. Just continue it. Higher grades nor yearly awards is just a bonus. Makapasa ka lang, anak, masaya na ako doon. And you may continue to put a smile on others through your silly TikTok dances. And cheers to your 16 years of existence in our life. Always remember that I love you always and I miss you so much. Pagkatatandaan, ang takbo ng buhay ay parang takbo
mama. Ilang taon mo na hindi ulit nakikita si mama? 10 years na hindi mo nakikita si mama. So, anong gusto mo sabihin kay mama? Maraming salamat po. Ilan kayo magkakapatid, baby? Ay, siya lang po nag-isa. So, mami, dito ka, mami. Tabi ka dito, mami. Kasi, ikaw ay naiiyak na din eh. Ano, mami, gusto mo sabihin sa inyo? Pinakamama, ano po niya? Apo. Okay po. Ano po gusto niyo sabihin, mami? Mami, harap ka po dito, mami. Ayan, harap ka dito, mami. Ayan. Ano po gusto niyo sabihin? Mabuti, makatapos, patulong sa kanya. Kayo po ang nag-alaga sa kanya mula bata. Ayan. So, talaga pong ramdam ko naman yung pagka-miss ni Alessandra sa kanyang mami. So, ikaw, Alessandra, ano nafe-feel mo ngayon? Masayang masaya. So, baby, nakita mo to, may bagong bike ka na, may fruit basket, at may cake, may pizza, may burger, at para din sa'yo to. At syempre, favorite mong BTS! So, Alessandra, hindi pa dyan nagtatapos dahil ipapablow namin sa'yo ang iyong napaka-cute na BTS cake. So, tara na mga ka-JFS, samahan niyo pa rin kami together with our celebrant, Alessandra, to blow our BTS cake. Mwah! Hello mga ka-JFS! So, live na live pa rin tayo at kasama ko pa rin ang napakagandang dalaga natin na si Alessandra. Bago niya i-blow ang kanyang candle, kakantahan muna natin siya ng happy birthday. 1, 2, 3! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday to you! Hindi naman kumanta yung mga kasama, ano ba yan? Ayan. Mga apaw at Ayan. mga apaw So, at taga baby, rito. make a wish and blow your candle. Ay, sige, hindi mo, sige. Medyo bello. 1, 2, 3, go! Yay! Ayan! So, ganap ka ng 16 years old. So, any message? Last message? Mami, dito ka, mami. Tabi ka lang kay baby girl. Any last message for your mama? Anong gusto mo sabihin sa mama mo? Anong gusto mo sabihin kay mama? Ma, maraming salamat. Anong gusto mo sabihin kay mama? Sige lang. Mag-iingat ka po dyan palagi. Salamat po kita. Mag-aaral ng mabuti, ha? Kasi binibigay ni mama lahat sa'yo. May bike ka na, may chocolates ka pa, may mga ganito ka pa. So mag-iingat ka palagi, mag-aaral ka, ha? Mami, ano pong message niyo naman po sa anak niya? Dito kayo, mami. Ano pong message niyo kay baby girl? Ay, kay baby niya po, sa anak niya po. Dito kayo, mami. Tabi ni baby. Harap po kayo doon, mami. Harap kayo. Ano pong gusto niyo sabihin? Sa anak niya po. Neng, huwag kang magpapakahit, huwag kang sa sarili mo, nag-ano maayos. Anak mo, pabayaan. Punta ka na muna kasina eh, huwag mong itakas yan. Ayan. So, alam naman po namin hindi niyo pababayaan si Alessandra. So, more birthdays to come, Alessandra. Happy ka ba? Sobrang happy? Isang I love you naman para kay mami, tapos sabay flying kiss. Love you, ma. May picture pa lang ako. Yay! Malapakan naman natin si Alessandra. Again, we are the JFS Petals and Services. We don't just create but we captivate. Isang dalaga na naman ang nabigyan natin ng saya at sorpresa dito sa Kawayan, Libmanan, Camarines Sur. Again, stay safe mga ka-JFS dahil meron tayong typhoon and good vibes lang tayo. Again, I am Ate Angel. We don't just create but we captivate. Follow, like, share, and subscribe for our social media accounts. Again, Alessandra, happy birthday and more birthdays to come and enjoy your dalagita and being TikTok dancer. And magbabay ka na